Wow. Wow! Oops. Oops. Yun. Welcome back mga ka-studio to another mukbang. For today's episode po, we have spicy seafood platter. So ayan po, mayroon pong iba't ibang kuwanto, mga sagol, mayroong shell. Ito po ay saang. Ito po, giant squid. Mayroon din po ditong giant prawns. Yes. Sarap po niyan mga studio, spicy po lahat yan. Tapos ito po yung sausawan namin. Ito pala yung tira na Sabaw. sabaw po sa niluto namin na spicy seafood platter. So hindi natin patatagalin ito mga studio. Pray po muna tayo. Bless us, O Lord, and this day gifts that you're about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Tara po, kain po tayo mga studio. Hindi pa namin cheat day ngayon. Pero kakain po kami ng mga masasarap po. Pero seafood naman to, protein po. Yes. Wala din po kaming rice. Kasi less carbo po. Pero meron kaming kuan, Lettuce. lettuce at cucumber. Oo. So tara, hindi natin patagalin to. Excited akong kumain ito pang. Ngaon. Kain tayo mga ka-studio. Kasi medyo matagal na din tayong hindi nakakain ito. Yan o. Konti mo. Kunin muna natin. Wow. Oops. Kain tayo. Una natin ang kuan. Yung mga balas-balas. Ito. Kain. Spicy yan mga. Yes. Oo nga pala, no? Ingat. Ang sarap. Ito pa. Yan. Masarap din po yung saang sa suka. Slob sa suka. Kunin ko muna ng pan. So this time po, dito namin sausaw sa spicy. Kain po. Sarap. Nahmo naman yung saang. Kaya matabunan mo na. Hindi pa. Dito sa amin po, yung saang is 150 per kilo. Ouch. Mahal mo. Mahal. Mahal siya. Kasi masarap din ba. Mabigat kasi yung saang ba. Yung kuan Kaya yung 1 kilo mo, konti lang talaga. Meron din pong kuan. Maliliit. Kasi tawagan niyo pa ka ng luto na ba? Na baligya. Pero ito po, kami po yung nagluto ng saang. Sarap mo. Laki mo. Lalaki daw. Parang ako yan lalaki. Ang laki. Super na pang ulo.
Grabe. Sarap. Anong tawag dito? Na debane? Debane ba yan, no? Kung kinuha ko yung itim ba? Parang tinain ng Siguro pang, hindi ko alam yung mga kuan, mga terms. terms. Yan, Yung no? alam ko lang yung sa kuan na debone. Yan, no? Sus, ang laki mo. Laki ng laman. Prawns kasi matagbaw yun ka ba? Salami sa sabaw pa eh. Ah. Wow. Sarap sipsipin ng kamay natin dahil sa sauce. Oo. Sarap ng timpla ka. Ang sabaw pala, no? Lagi kong nasabi suso mo. Ginawa kasi nating sauce yung sabaw. Oh. Sarap. Pati yung balat niya, sarap po sipsipin. Wow. Yung lamok. Ulo. Kumakain ka ba ng ulo? Sa unod ako pa. Sa unod ka? Yan. Yung kimchi natin, mang nakalimutan. Oo. Kain muna tayo ng kimchi. Meron Sarap pa pala naman kaming ito. kimchi. Wow. Tuloy ka mo, tuloy. Kira? Kira eh. Hindi ka speak ka so. Bira. Oh. Wow. Oops. Oops. Yun. Ganyan po kalambot. Grabe Ito. yung lambot. So, kuha. Kain po. Ang sarap mo. Strong. Ang sarap. Ay, sorry. Yung squid po namin sobra 1 kilo po ito. 1.2 kilo. Excuse me po. Habang dito, anak. Ang suot ko man, naumon na. Hindi ka gano'ng, kung ano, nagsusos. Nanghang na kasi pang. Mga na. Ulo.
Hindi mo pwedeng lunokon agad kasi baka mabilaw ka. Mm. Mm. Ayan. Haba ng galamay mo. Gusto din yan sauce pa. Kaso, Tapos na siya. at saka spicy din po. Ubusin ko na to. Mm. That's it mga ka-studio. Naubos po namin yung handa namin ngayon. Hanggang sa susunod po na video mga ka-studio. Paalam!